Morag na aga mga ornamental. Bisitahin natin si Master Julius Calyos. May balita ko kasi may mga bagong stock na mga isda. Silipin lang natin mga ornamental, baka sakali may kumindat sa inyo. A few moments later. Dito na tayo mga ornamental sa place ni Master Jules. Dito lang po yung palatandaan ng gate niya dito sa Divino Rostro, Tabaco City. Pasukin na natin mga ornamental. Lamo ka pa rin po. Busy pala siya mga ornamental sa pag-packing. May customer po kasi siya na yun. Wrong timing yung dating natin. Medyo busy si Master Jules. Yan, Japanese toy, quality. Nag-sale po Master si customer? Was. Sagang was. Dito mo. Harap. Yan na. Bang. No. Meron pala siya mga ornamental na Neon Tetra. Sa mga mahilig mag-aquascape, ito ang pinakamagandang isda para sa aquascape nyo. Neon Tetra. Baba ta. Molly. Magkano dito Master Jill sa Molly? 8 pesos lang, sir. 8 pesos lang daw po mga ornamental. Ito na tayo. Mga goldfish, mga ornamental. Meron din siya mga ornamental mga koi, bagong dating. Pero wala pa yung mga pangmalakasang koi dyan, nasa labas. Punta na lang natin mamaya. Shout out kay Master Jason. Bagong dating. Ayan. Rasta Gapi. Rasta. Ano nga itong boss? Bonggato House. Master Jason. Meron din dito mga ornamental na mga angelfish. Sa gusto mag-avail, nandito po meron mga available. Mga bagong dating ni Master Jules.
Japanese koi, tsaka ito ulit mga goldfish. Neon green danyo. Mga siklid. Pero di ko alam kung ano ng mga pangalan nito mga ornamental. Hindi kasi ako fan ng siklid. Ito platy. Swordtail. Black molly. May white molly po sila mga ornamental. Tapos yung mga pink danyo dito sa baba. Meron din sila dito ornamental na mga albay ng burami po ata itong mga ornamental. Yan yung mga bagong stock si Master Jules. Busy nga lang si Master. Punta natin yung mga ornamental sa taas, yung second floor ni Master Jules. Sa pagkakalam ko, meron pa siya dun na mga isda. Dito na tayo mga ornamental sa second floor ng isdaan ni Master Jules. Dito, mapapansin nyo, mayroon siyang DIY trapal pan. Mga shibong pinto at ang mga ornamental yung laman. Hindi pa naman tapos tong place ni Master Jules, at least na kapag napapaunti-untian niya. Ayan. Meron din sila dito mga ornamental na whale tail na mga fighting fish na for sale. May red, may blue. Mga ganda mga ornamental. So ayun mga ornamental. Ito lang po yung sa ngayon nandito sa taas ni Master Jules. Bisitahin naman natin yung mga pan niya dun sa baba. Tara. Mga ornamental, si Boss Jason nga pala sa Bongga Aqua House. Sir, saan yung exact location mo sa Bongga? Sa Proc 6 Upper Bongga. Sa may elementary school, covered court. Gilid lang. Anong mga stock mo dun mga master sa shop mo? Mga available sa ngayon? May mga may nag-stock mga kuha na akong bago. Ito nangutan para Ganyan talaga. Ngayon mga ornamental, sa gustong makapunta sa Bongga Aqua House, total dito sa Bicol, kilala na rin naman si Sir Jason. Pabisit na lang po si Rastagapi. Ayun mga ornamental. Thank you. Pagupit lang. Pagupit lang. Nagpagupit lang. Dito din mga ornamental yung mga dito niya ni-stock yung mga bagong dating ng mga isda for quarantine period. Pakita natin dito mga ornamental kung ano mga nandito. Pero ang alam ko nandito yung mga malalaking koi sa pan. Hindi pa ni Master na-organize yung lahat ng pagkaka-place ng mga tang, pero at least gumagana na siya, mapapakinabangan na. Ito pala mga ornamental yung mga magagandang koi. Ito, ornamental oh. Quality. So, meron pa dito mga ornamental na mga black balloon molly sa ilalim. Anit din yung pagkakagawa ng pant ni Master Jules. So ayun mga ornamental, na visit na natin yung place ni Master Jules. Napakita natin kung ano mga stock niya. Sa lahat ng gustong
bumili or bumisit dito sa place ni Master Jules, daily naman po siya nandito, everyday naman po siya nandito, available siya, mapupunta mo siya. Kung wala naman dito si Master Jules, nandiyan naman po yung asawa niya para mag-assist sa inyo. Master Jules, ikaw naman, ano ang may promote mo? Ito, visit lang kayo dito sa shop ko. 24 hours to. Kahit anong oras, anytime, nandito yung misis ko, ako, kung may bibili o magpapadeliver, PM agad. Pero dapat, madami kayo mag-order para free delivery siya. Para may free yung delivery yung mga kanabintali po. Tapos, sa di pa nakakaalam, kami dalhin mga Sir Jules, Ay magkumpare. magkumpare, matagal na kami magkakilala, magkasangga hanggang ngayon. So, nagtutulungan kami dalawa. Kaya ngayon, binisit ko para sa gusto naman na malaman kung saan yung page ni Master Jules, dito lang. Kung saan yung anong pinaka-exact location nitong shop mo. Dito po sa Divino Rostro, Pocop Press, malapit sa Men's Jane Ice Cream. Japanese type po yung pintuan natin, yung entrance natin para madali siyang makuha. Ako lang po yung Japanese type na entrance dito papasok. Yun yung na-picture natin kanina mga ornamental. Anong may papayo mong Master Jules sa mga UV, tapos sa gustong mag-alaga ng mga isda hanggang sa dun din sa nagbabalak magkaroon din ng shop. Tsaga lang, kasi nakuha ko tong shop ko, pandemic lang. Kung matagal na ako nag-iisda, siyempre walang tuon sayaw kasi dance instructor ako ngayon. Focus ako ngayon sa pag-iisda kasi paano ko mabuhay yung pamilya ko. Ngayon, nagtipon ako, yung pag-deliver ko, tinipon ko yung pera, tinensya ko, lahat. Kaya nagkaganito yung shop ko. And then, sipag lang talaga. Diba? Yan lang ang pinaka-number 1. Kung mag-aalaga ng isda, natural na namamatayan. Charge to experience kung paano mo, aralan mo, paano siya namatay. Ganun lang po ang pag-iisda. Sa katagalan naman, mga kanamental, sigurado may bawal na talaga ito si Master Jules na sikreto kung paano niya ma-maintain, kung paano niya alagaan yung mga isda niya dito sa isda niya. Kaya, in terms of quality, siguro nandiyan naman din kasi kami ni Master Jules, nag-uusap kami tungkol dyan, hindi kami pwedeng magpalabas ng may sakit na isda. So, kung sa biyahe pa lang medyo may problema na yung isda, Pinapalitan natin. hindi na namin yan nilalabas, hindi na namin yan binibenta. Ang nilalabas na lang namin, yung siguradong healthy, in good condition. So yun mga fundamental. Ayun, subscribe kayo kay Brembong Galon. Magbibigay tayo ng 5 pirasong rancho and rechap para sa subscribe nyo yung channel niya. So yun mga fundamental, maraming salamat.